Ayan, at mukhang nakikita nyo na po ba ako, ayan, mukhang nagbabalik na naman tayo dito sa ating live, ayan, naririnig na po ba ako, pwede po bang pag-confirm sa pamamagitan ng pag-type ng yes, ayan, good evening daw, good evening, sige nga po habang naghihintay tayo sa ating mga kasama because as of the moment we're already, oh, uh, 300, no, dito sa aking, uh, dito sa aking uh, Facebook. So more than 300 na ho tayo. So habang naghihintay sa ating mga kasama, please type no kung saan po kayo uh, nanonood ngayon para naman po magkaroon tayo ng idea, ano, magkaroon tayo ng idea uh, kung gaano tayo kadami at just ko kung saan tayo mo, uh, kung saan po tayo galing. Ayun. Sabe, good evening coach John. Yes po, loud and clear. Miss User Jun, naku na miss ko din po kayo at yan na nga no? Nalalapit na mga taong bayan ng ating big test at siyempre, uh, para matulungan kayo uh, inihanda ng Gurong Pinoy itong ating mga programa. Ayun, uh, ang ating final coaching at syempre kasama niyo ako dito sa final coaching. Ayan, na, uh, para siyempre maantabayanan kayo doon sa mga konseptong hindi nyo pwedeng palampasin, no? Sige, Miss you. I miss your voice. Sabi daw nila, Hi! Nako, talaga naman. No? Totoo ba yan? Totoo ba yan? <laughs> Alright. Ay, merong mga nagsasabi. Good evening po. Kasali po ako. Ay, nako. Thank you so much po no? sa pag-recognize. Ayan. So, kumusta po kayong lahat? I hope you are doing well. I hope you are doing fine. Dahil ngayong gabi, ayan, syempre madadagdagan na naman po ang ating kaalaman. Hinggil no, sa ating mga natatanging lecture or natatanging drills in view of our general education. Ayan. So, for tonight, yes, ladies and gentlemen, Final coaching na po ito at tayo ay nakafocus sa ating general education. Ibig sabihin, ito kasi yung mga lagi naming nare na tanong, ito po ba ay pwede kahit anong major? Yes po. Dahil lahat po tayo ay nag-general education. Okay? Sige. Ayan, ang dami na ko naman. Feel na feel ko na po ang energy ng taong bayan. At syempre, kung napanood nyo po kahapon, medyo po na ako kahapon. Pero just ko pa, good news. Ayan, no? Magaling na po ang coach. <laughs> Magaling na po ang coach. meron na lang pong bakas sa boses. Pero nako, handang-handa na po akong pagsilbihan kayong lahat. Alright. And in view of that, once again, Welcome to the number one Let Review Authority dito sa Pilipinas. Walang iba, kundi ang Gurong Pinoy. Ayan, at magandang, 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 magandang gabi po sa inyong lahat. At sabi ko nga, nalalapit na ang board exam. At ngayon, panahon na para tayo ay mag-aral muli. And by the way, ayan, by the way, I would just like to mention, bago po tayo magsimula, yes, kasama niyo po ako sa final coaching, bali dalawang beses po sa final coaching niyo ako mapapanood. Tonight is the first night and then yung sa susunod yung sa Rizal. Okay? Ako po ang naka-assign na mag-discuss sa inyo ng mga final coaching items natin dyan. At syempre, para sa mga members no, ng ating gurong Pinoy, ang ating mga enrollees, ako din po ay naka-assign magbigay sa inyo ng mga classified files. At, syempre, no, mangyayari yan sa mga susunod na araw na kung saan syempre yung mga high yield no, na konsepto ay pag-aaralan natin. Alright? And by the way, para po sa mga kakilala ninyo no, na magtitik ng March 2024, ako din po ay kasama na sa ating refresher. I would just like to mention people, no, sa ating refresher, nag, um, Uh, although for March 2024 ito, I would highly suggest, okay? I would highly suggest na kayo pa rin po ay manood. Because I am incorporating questions which I think are very relevant doon sa hinihingi o ine-expect sa atin ng September 2023. Ano? So nag insert pa rin po ako dyan. Tomorrow, actually, meron akong refresher for the social sciences. Ano? Meron akong refresher. And If you can, no, if you can please attend. Please attend po. Dahil uh, syempre, sabi ko nga, kapag ako yung nagle-lecture, gusto ko yung tipong uh, ay pak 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 agad. No yung mga tipong kapag nakita mo sa board exam, mapapangiti ka na lang. Ayan. So yan, yan ang ating final coaching at refresher program hatid sa inyo, wala wala nang iba pa kundi ng Gurong Pinoy. All right? Si and uh, yes kiniklaim na natin as early as now dahil final coaching na ito through God just po, through God's grace lahat po tayong nandito sa ating Facebook live ay papasa do you also manifest that do you also claim that naku dapat panahon na po ngayon na kiniklaim na ninyo yan sa inyong mga puso at isip na lahat tayo lahat po kayo ay papasa And at the end of uh, the year we would highly highly hope no na kayo pong lahat ay magiging LTT na. To belong to the roster of noble teachers in the Philippines. Ayan. So as of the moment, ayan na, pa 700 na po tayo. Umaarangkada na, umaarangkada na, at I think kailangan na po nating mag-umpisa. At tulad ng lagi kong sinasabi, lalo na very relevant na malapit na ang board exam, kailangan mas tumitindi ang inyong panalangin. As I always say, hindi madamot si Lord. Kung ano ang hinihingi ninyo, basta pag sumikapan ninyo, eventually, in the right time, ibibigay niya sa inyo. So let's pray. For the Catholics, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Dear Lord, I come to you to ask for your guidance and direction in this study session. I ask that the Holy Spirit fill me with strength, creativity, and understanding to get through my studies without difficulty or sin. Help me hold my focus and attention. Help me to retain all that I learned. Please make my mind sharp and keep distractions at bay. If any part of my studying is weak or lacking in some way, let it be revealed so that I may correct it. Thank you for this opportunity to learn. At Lord ngayon po, personal po naming dasal na malapit na ang board exam at hinihingi po namin, hinihingi po namin na bigyan ninyo ng kalakasan ng loob itong aming mga reviewers sa gurong Pinay. Bigyan nyo po sila ng sapat na kakayahan na i-memorize kung ano ang dapat i-memorize, na patatagin ng kanilang mga isip para unawain ang mga uh, ma-encounter -e nila na question na lahat ng kanilang mga pinagsumikapan ay magbunga na soon. Lord, give them strength. Bless them with the wisdom and intellectual capacity to pass this board exam, to become teachers para sa Diyos, para sa bata at para sa bayan. Amen. The name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ayan na nga po. At syempre, handa-handa na ho tayo? Sabi ko nga po, this is our final coaching. At uh, ito na nga. Uh, as I always remind you, okay? As I always remind you, people, please key in your answers, no sa ating mga choices. And of course, uh, paki ano po, paki sulat po yung number as much as possible para naman po ito ay ma-recognize natin, no? Uh, na umuusad na sa ating next question. Sige, our target for tonight, ayan, uh, our target, uh, ayan it feels surreal. Ayan, just ko, final coaching na. E, isa talaga ako sa mga laging araw-araw na nagdadasal. Malapit na malapit na. just ko po. Ayan, and yes, final coaching na. At ang target natin ngayong araw, ngayong gabi, very simple lang ngayong gabi. 28 questions which fall under the social sciences, okay? So sa mga members po ng Gurong Pinoy, no, ito yung mga na-encounter ninyong tanong sa ating assessment, sa ating preboard, board Okay? Yan ang ating gagamitin for our final coaching. Sige. Very simple lang ang talakayan natin ngayon. Most of this, I believe, are easy items. No? Easy items sa mga ito. For thorough discussion, abangan natin yung mga susunod. Pero yes, kaya, kaya natin tong final coaching. Let's start with question number one. What happened in the Philippines in 1986 that ended the dictatorial rule and came to be admired internationally as model of nonviolence was popularly known as Blank Revolution? A. Bagong Lipunan B. People Power C. COVID-19 or letter D. Propaganda Ayan, sige. What do you think, people? Ano po ang ating sagot? Oh, oh, mukhang nagmamayabang ang taong bayan. Mukhang nagmamayabang ang taong bayan dahil pare-pareho na sila ng sagot. Okay, sige. Alright, actually this is an easy question and we expected that you can answer this. And yes, no? Tama po ang taong bayan. Our correct answer for this one is none other than it's the people power revolution okay ito po ang ating people power revolution in particular this is edsa 1 no people power revolution buhat nang okay buhat nang magising ang taong bayan doon sa dictatorship na kanilang naranasan and of course the several human rights violations atrocities that were committed during the Marcos regime ito po yung dating Marcos ano yung pong nakaraang Marcos ang tinutukoy natin so yes because of those violations because of those atrocities nagkaroon po ng uh, pagpapasya ang ating taong bayan na ayan na uh, let's do what we can the hands, no, or, rather democracy was already in the hands of its people. That is very essence of EDSA People Power Revolution. At ito po ang napansin ko. Ito ang napansin ko. Sa halos lahat ata ng Gen Ed, no? Sa lahat ata ng Gen Ed, sa amin sa majorship, palaging nandyan ang EDSA 1. Ah, yan po yung napansin ko. Iniiba-iba yung question pero palaging nandiyan yung EDSA 1. So you should remember this, okay? Ang EDSA 1, ito po yung pagkakataon na kung saan gumising ang taong bayan mula dun sa mga dark days, okay? Mula dun sa mga dark days at sabay-sabay po nilang ipinamalas ang kanilang kakayahan. That is for our question number one Next, let's have question number two The indigenous people of the Cordillera mountain range of northern Luzon are the Black. A. Dinagats, B. Igorots, C. Mangyans, or D. Aitas? Ayan, yan, syempre, ayan. Ah, dito, nag a, -a iiba-iba na ang sagot ng taong bayan. Alright, aba, Diyos ko po, nakakakilig talaga kayo. 1.2 na po tayo. Grabe, sa Facebook pa lang ito ha, hindi ko pa alam yung sa YouTube niyan. Diyos ko po, ang dami natin ang dami-dami natin and I hope ganito din kadami ang papasa sa ating September 2023. All right. Yes. The indigenous people of the Cordillera Mountain Range of Northern Luzon are the A. Dinagats, B. Igorots, C. Mangyans, and D. Aitas. Ayan. Ano po ang sagot niyo? Ano po ang sagot ng taumbayan? All right. So, I see in here na dalawa ang dominante ninyong sagot. Okay, sige. Highlight natin sila. I see in here that you are answering number one, Igorots, at saka number two, Aitas. Alright. Very good po kayo. Dahil nasa dalawang yan, ang tamang sagot. Okay. Dahil nasa dalawang yan ang tamang sagot. So, X na po natin ang dinagat. X na po natin ang mga mangyan. Alright? For this one, Igorot and Aita. Kung sakaling ganito, so ganito po yung ginagawa natin sa board exam, okay? Para po ma, uh, mapataas yung chance na tama ang ka, magag makukuha nating tamang sagot o yung sagot natin ay magiging tama, kailangan mag-cancel kayo ng kahit dalawa para mas dumadami yung chance na tama yung sagot nyo. So kinancel nyo ang dinagat, kinancel nyo ang mangyan. You are now left with Igorot and Aita. Pero babanggitin natin, uulitin ninyo, no? Kung sakaling hindi pa rin po kayo sure, babalikan ninyo, ano yung nalalaman ninyo sa Cordillera Mountain Range, okay? Cordillera Mountain Range, no? Doon pa lang, mapapaisip kayo, Igorot ba yun? O Aita? Kapag ba nagagawi ako doon sa norte? Kapag ba nagagawi o umaakyat kami sa norte? Sino bang nakikita namin? Yung mga Igorot o yung mga Aita? O look! Look, okay, look, yan po. Sabi nila dito, ay, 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 B pala. Ayun. So, yun po yung tama nating sagot. Very good, no? So, yun po yun. May mga nalito lang po at sinagot nila ay letter D, itas, pero it should be igorot, no? Igorot. Ayun. Sige. <laughs> Alright. So, yes. Okay. Uh, ito, ito po, no? So, what about the itas? Actually, iisa-isahin natin sila. If ever na, kasi sabi nga natin, hilig ng board exam yung binabalibaligtad niya yung mga tanong niya. So, dapat, ready po tayo dyan. Okay? Ready po tayo dapat dyan. So, for number two, ang mga dinagat po ay galing, oh, ito po pala yung mga igorot. ayun, Ang ating mga brothers and sisters from Northern Luzon. Ayan po sila. So, yes. For number two, letter A, ayan, ang ating mga dinagat ay galing sa Caraga region. Particular, galing po sila doon sa tinatawag nating Dinagat Islands or the province of Dinagat Islands. Ano? At sila po ay, gali, again, galing sa Caraga region. Okay? Caraga region. Yan, mga, yun yung ating mga dinagat. Actually, no? Uh, makikita ninyong clue dito kung sakaling makalimutan ninyo yung aga. Ayan, no? Dinagats, Caraga. Okay? O, oh, yun po, no? Yun po yung tatandaan ninyo. Kapag dinagats, galing yan sa Caraga. Aga, aga, yan yung mga maaga okay? Dinagats, karaga. Next, ito naman pong mga mangyan ay galing sa mindoro, okay? Ito po ay kolektibong, uh, kolektibong mga, uh, ano ba ito, klasifikasyon ng mga katutubo, no, nang galing sa mindoro, okay? Mindoro- mangyan madaling maintindihan because they begin with letter m okay mindoro galing a uh, uh, ang mga mangyan ay galing po yan sa mindoro alright? right And lastly, ang mga itas na nagpalito sa marami sa inyo kanina ay matatagpuan natin sa Luzon, okay? Partikular na sa Zambales, ayan, dito sa amin, sa Pampanga, so marami po yan, no? Actually, nakakasama namin sila at nakikipamuhay po kami sa kanila. So yes, kung alam niyong taga-Pampanga si Coach June, alam niyo na ang mga aita ay taga dito, taga Luzon. Bandang Pampanga, bandang Central Luzon. Okay po? So again, no? Dinagat, Karaga, Mangyan, Mindoro, Igorot, Northern Luzon, at Aitas, Luzon. Alright. Sige. <laughs> okay. Fave coach ko to, si Sir Shoot. Naku, favorite ko din po kayo may review Ayan na nga. Oo nga, no? Hehe, <laughs> pansin din po. Ayun. Nakakamiss yung cabinet ni Sir Shoot. <laughs> <laughs> grabe talaga, grabe talaga kayo. Ay nako, sige. Kaya nga wala na sa likod ni Sir. Sir, buti dumating ka sa buhay ko. Napaka-energetic niyo, Sir, nag explain Nakakaganang makinig ko ganito lagi. Ay nako, yes, kayang-kaya po natin yan. Unit earner daw si Ma'am. Naku, yung mga unit earner po ha, tas naipasa nyo agad ang board exam. Tas naalala ninyo, no? Na na-discuss namin ang mga to, Diyos ko po, yan ay lubos namin kasiyahan talaga. O oh, anyway, wala nang pasubali pa. Diyos ko po, 1,400 na po tayo. Grabe naman, viral ang ating taong bayan. Okay, sige. Let's proceed to, and, uh, and by the way, oh, eto, sige. Usapang Cordillera, okay? Usapang Norte, Meron po tayong tinatawag na ang huling mambabatok ng kalinga. Ito po siya. Ano po kasi ang pangalan ng huling mambabatok sa kalinga? Ayan, meron po bang makakapagbigay sa akin ng halimbawa? Ayon, very good. Very good, Sir Mark. Very good, Ma'am Agafe. Sir Sherwin. Aba, yes po. Okay. So if ever po people na lumitaw po ito sa ating art appreciation, ito po ay walang iba kundi si Apo Wangod, okay? Yan po ay si Apo Wangod. Siya po yung huling mambabatok o yung ating tattoo artist, no? Dito sa Kalinga, okay? So yan po yan, yan po yan. Tinakil na natin since na na natin itong ganitong topic, alright? Sige? Good evening, sir. Late ako. Kagigising ko lang kasi napagod sa work. Okay lang po. At gising na gising po. para pong umaga pa sa atin, sa ating energy na meron ngayon. All right, Let's proceed to question number three. All these nations are members of the Association of Southeast Asian Nations. Except A. Singapore B. Myanmar C. China or D. Indonesia. Ayan. Sige. Tignan natin. Again, all these nations are members of the Association of Southeast Asian Nations. Except A. Singapore. B. Myanmar. C. China. Or D. Indonesia. Ay, nako. Napakadali. Napakadali. At yes, very good. kuwang kuha ang energy ng taong bayan. Yan ang gusto ko sa inyo eh. Halos tama na ang sagot ninyo. Alright. Sige, ang tamang sagot po natin dito ay wala nang iba pa kundi letter, letter, It's letter C, China. Very good po tayo, okay? It's China. Actually, bago pa man po ako mag-rationalize, iisipin nyo na, no? Tatandaan ninyo na ang ASEAN, nabuo siya for regional development. Bali, itong mga bansang ito, ito mga uh comparably uh, comparably ma, ano ito maliliit na bansa no sila ay nagsama-sama to form a power, no? To form a power at 'yan po yung Association of Southeast Asian Nations. Doon pa lang po people, doon pa lang po. Hindi na po kasama yung China kasi malaki po sila, no? Parang ang nasa isip natin hindi na nila kailangan ng ASEAN, ano? And in view of that, ibibigay ko na rin po yung ating mnemonic kapag pinag-aaralan natin ng ASEAN. Again, you have your own mnemonics Ah uh, siguro pero this is my recommendation doon sa mga first time na magme-memorize ng ating members ng Southeast Asian Nations, okay? Dahil palagi pong nandito ang tanong na ito. So ang ating mnemonic po ay TV clip of MBBS, okay? Again, TV clip, isipin nyo, may clip yung TV. TV clip of MBBS. Ano po ba 'yung mga 'to? For TV yan po yung Thailand and Vietnam. Next, we have C for Cambodia, L for Laos, I for Indonesia, P for Philippines. So yun po yung ating TV clip, okay? Sige, please write kung sakaling kayang isulat. Pero it's better kung screenshot nyo muna then after the discussion, dun nyo i-write, okay? And then next, MBBS, ito po yung Malaysia. Yan po yung ating Burma or Myanmar. B for Brunei. And then S for Singapore. So, TV clip of MBBS. Yan po ang mga members ng Southeast Asian Nations. At yon iisipin nyo, halimbawa, nasa board exam na kayo, nakalimutan nyo talaga sa sobrang kabanin nyo, nakalimutan nyo itong mga ito, mapapansin niyo na, ah, oo nga pala, isa lang ang letter C sa mga Southeast Asian Nations at Cambodia pa dyan, ibig sabihin, China ang wala. Okay, so number three, ang sagot pa rin po natin ay China. Okay, yan po ang hindi kabilang sa Association of Southeast Asian Nations. All right, okay. Sige. Next, we have okay. We have number four. The Philippines was discovered in 1521 by a Portuguese explorer. A. Philip of Spain. B. Vasco da Gama. C. Ferdinand Magellan or letter D. Bartholomew Diaz. Ayan. Ay, Diyos ko po, 1,500 na ang taong bayan. Ay, ibig sabihin, 1,500 out of uh, out of many reviewees ang nakasama natin ngayon at uh, magiging LPT na sa December. Nako naman. Okay, napakadali po nito, no? And by the way, I would just like to highlight no in the recent trends of academic studies, hindi na po natin ginagamit yung discovered, no? Dahil ang punto po, lalo na sa mga social sciences dyan, hindi daw po na diskubre ng mga kolonyalista ang Pilipinas dahil nandyan na ang Pilipinas. So instead of discovery, no? It's the Spanish conquest na tinatawag, okay? Sige, our correct answer for this one is letter... It's letter C, of course. Ito ay si Ferdinand Magellan. Diyos ko, tayo pong lahat. Simula elementary, alam na natin yan. Pero yes, no? We would still want to know yung ibang choices. If ever, nabaligta rin ng board exam, yung tanong dapat alam din natin at ready tayong harapin ang ating TRC. Carry namin yan. Palitan nyo man yung question, carry namin yan. Bakit po? We need to uh, understand sino po si Philip of Spain, no? Sa kanya po hango yung ating Philippines, okay? Kaya po tayo tinawag na Philippines, alright? Sige. <laughs> okay, ang dami palang comments. Kasi siya na po, ang bilis, no? Ang bilis, hindi ko na mabasa lahat. So yes, si Philip of Spain po, siya po ay uh, galing sa Pilipinas. Next naman, okay? Vasco de Gama. Sino po si Vasco de Gama? Siya naman po, ay kay Bartolomeo Diaz muna po tayo. Siya po, okay, ay nakilala doon sa kanyang Cape of Good Hope. Sa mga curious, kung, kasi matagal na nating nababasa to sa aklat, di ba? Sir Jun, Coach Jun, ano po ba yung Cape of Good Hope? Ito po siya, okay? Ayun po yun, no? Yung, uh, uh, ano po ito, portion sa ilalim ng Africa, ito po yung Cape of Good Hope. Dahil dati, no? Dahil, uh, dahil dati, of course, sa mga paglalayag nila, nandyan lang sila, iba't ibang ways. Eventually, ma-understand nila na, aba, pwede pala na from this one, pwede ka palang dumaan dito sa baba ng Africa and eventually makakapunta ka sa Asia and the other way around, okay? So, Bartolomeo Diaz po, ay uh, siya po'y nakilala dun sa kanyang Cape of Good Hope. If ever na makikita niyo po 'yan sa board exam, okay? So yes, Bartolomeo Diaz, siya po ang sa Cape of Good Hope, okay? Diaz, Cape of Good Hope. And then lastly, si Vasco de Gama po, no, Europe to India. Using that way, manggagaling siya sa Europe, no, siya yung makakapag uh, makikilala doon sa way na from uh, Europe, kakapunta siya dito sa India, okay? So ginamit niya po ang Cape of Good Hope, okay? Yan si Vasco da Gama. Okay? Vasco da Gama. All right? Sige, very good. Ang yabang ng taong bayan. May mga fumo 4 out of 4 na. Diyos ko po. Let's have number 5. Who is considered the father of ethics? Ayan. Who is considered the father of ethics? Is it A, Aristotle? B, Car Carl Linnaeus? C, Homer? Or letter D, Socrates. Ayan. Sige nga po. Sige nga po, sino po kaya ang sagot ng taong bayan? Iba-iba ang sagot ng taong bayan at kasalukuyan po tayong 1,600 na. Ay, nako talaga naman dumadagdag ang viewers ng taong bayan. Iba pa yung mga nasa YouTube niyan, no? Palagi ko nasa 2,000 po tayo. Aba naman, aba naman, no? Kapag lumalapit ang board exam, mas madami yung mga nakaka-realize na, oh, kailangan ko na mag-review at nasa tama po kayong live, ano? Sige po, welcome po sa Gurong Pinoy. And by the way, for the newcomers, please like, ayan, react, comment, and then share itong ating video para marami pa ang mabiyayaan. And of course, para sa mga dati na, ayan, no? pakitag ang inyo mga friends para naman, no, mabiyayaan na sila ng ating mga questions for tonight, no? Sige. Number five, our correct answer is, ay, ang yabang na ng taong bayan ngayon. Yan yung mga gusto kong uh, tipo ng kayabangan, no? Yan yung gusto natin tipo ng kayabangan because the answer for this one is letter D, okay? Ay, nako, ang mga reviewers natin sa Gurong Pinoy, ay, na? No? Ang galing! Ang galing! Nasasagot, nasasagot na ng tama halos lahat. Nako, napaproud po kami bilang mga coach ninyo. Alright? Sige, bukod kay Socrates, the father of ethics, kailangan din natin makilala sino naman itong mga choices. Okay? Pero again, tatandaan natin, Socrates is the father of ethics. No? Siya yung kinikilala na father of ethics. Si Aristotle, saan siya pa nakilala? No? Um, yung pong realist. Okay, here ah, as again. Uh, ano ba ito? Because, no? Kung ma-realize mare ninyo o kung maaalala ninyo, meron po dyan si Plato, 'di ba? Uh, ang pagkakasunod-sunod nila, we have Socrates, then we have Plato. Okay, and then Aristotle. Okay? Yan po yan, ano? And then si Plato po, ayan, kilala po siya sa pagiging idealist, okay? Kilala po siya sa pagiging idea idealist that uh, re uh that the, the everything exists in the mind, ganon, In the ideas, Ganon po 'yon, no? However, ito pong si Aristotle ay makikilala sa kanyang realism. Nas para po sa kanya, you need to base uh the things, no, in the realities, in the sense experience. Yan po ang nakilala kay uh, uh, Aristotle. Ito naman pong si Carl Linneos. Sige, burahin lang po natin ng konti, no? Ang ating mga inilagay dito. Sige. Ito naman pong si Carlos Linneos, ang kilala natin for the binomial system. Aba, Coach June, ano po yung binomial system na yan? Ito po yan. Pasensya na at uh, aking nadumihan ang ating uh, screen na, no? Pero yes, The binomial system was uh, used to categorize ito pong ating mga animals, no? Uh, kaya po siya tinawag na bay, ayan, meron po tayong genus, meron po tayong species. Halimbawa, ang common name po nitong animal na nakikita ninyo ay tiger. At ang scientific name niya using binomial nomenclature, ang genus niya ay pantera, ang kanyang species ay uh, tigris. Kaya ang kanyang scientific name ay magiging Panthera tigris. Okay? So dyan po ina-attribute mo kay Carl Linnaeus ang ating binomial system okay all right sige and then eventually ito pong sa letter C natin kilala po natin yan siyan po yan po si Homer na nagsulat ng ating Iliad okay and Odyssey no yan po ang nagsulat ng Iliad and uh, Odyssey dito sa ating Greece okay sa ating Greece all right sige let's proceed to question number 6 ayan oh ganito po yan no ganito po yan ang number 6 po Ayan, iba ito ang tinanong naman, hindi daw po member ng ASEAN pero iniba yung choices, okay? Anong gagawin niyo that you know TV clip of MBBS? Ano po sagot? So letter A, India, B, Laos, C, Philippines or D, Cambodia, okay? Ano po sagot niyo? Ay, ang yabang-yabang naman ng taong bayan. Oo naman. Oo naman, ang yabang ng taong bayan dahil ang tamang sagot po for this one is, okay? Ito po ay India. Letter A. Very good. Aba, very good ang taong bayan. So, India po ang sagot. Kasi ang pampalito po dyan ng board exam, ang totoo pong sagot sa letter I sa TV clip of MBBS, Indonesia. Okay? Indonesia. And uh, yes, ang India po, nandun po siya sa, uh, nandun, uh, malaking ano na po din yan. Katulad ng China, malaki na din. And they don't need a regional organization. No? So yes, Association of Southeast Asian Nations. Ang kasama po diyan ay ang Laos, ayan, o ang Laos, ang Pilipinas, at ang Cambodia. Again, TV clip of MBBS. Dahil po ang ginagawa ng board exam kung minsan, dahil alam na po niya na nire-review na, na po natin ang mga ito, pinapalitan po niya ang mga choices. So be ready. Be ready, people. No? Siguro kahit one last time ma na ma-realize ninyo, uh, uh, ma-memorize ninyo, sino ang mga miyembro ng ating Association of Southeast Asian Nations. Alright. Sige, next. Number seven. He was known as the father of abstract painting. Okay? See, uh, he was known as the father of abstract painting. Let's have letter A, Pablo Picasso. B, Natalia Goncharova. C. Vincent Van Gogh, or letter D, Wassily Kandinsky. Ayan, again, he was known as the father of abstract painting. Is it A. Pablo Picasso, B. Natalia Goncharova, C. Vincent Van Gogh, or letter D, Wassily Kandinsky. Ayan, iba-iba na ang ang sagot ng taong bayan. Oo, oh, oo, oh, oo, oh, oo. Oh. Nung una ko rin po nakita ang tanong na ito, kaparehas ko kayo ng sagot. Ayan. O, sige. Ayan. Alright. Sige. Ay, and by the way, oo nga po pala, no? Ito pong ating mnemonic, wala pa po ang istemor. So, uh, idagdag na po natin ang istemor. Alright? Sige. Meron na po silang accession, no? To the Association of Southeast Asian Nations. All right. All right. Sige. Sige. All right. Sige. Ang ating sagot po for this one ay is none other than, okay? Parang paus ka po, coach. Ay naku, mas maganda na po yung kalagayan ko ngayon. <laughs> mas maganda na po yung kalagayan ko ngayon Nung mga nakaraang weeks po ako ay nagkasakit. Talaga wala akong boses. Kahapon medyo sinisipon ngayon, aba para talagang alam ni Lord no na kailangan niya na kailangan niya na po ng ating uh, final coaching so yes gumaling na po ako bosses na lang po yung kulang pero yes keren keri po natin ito for number seven, ang sagot po natin is none other than letter okay <laughs> may mga naghahanap ng bell ko sige ang sagot po natin for number 7 ay letter D Wassily Kandinsky, okay? Kandinsky. Okay, ito po siya, ito po siya. Ah, uh, ito pong taong ito si Wassily Kandinsky. Hindi nyo na po siya ma ma ano yan, no? Hindi nyo na siya makakalimutan kasi puro naman siya K. Kandinsky, okay? He believed that geometric forms, lines and colors could express the inner life of the artist a theory quite evident in his own explosive paintings. Yung iba po sa inyo, nalito po. Ang dami pong sumagot ng letter A kay Pablo Picasso. Pero ngayon, kapag pinakita ko yung keyword kay Pablo Picasso, mapapaganito kayo. Ah! Oo nga! Okay? Sige po, ano po ba? Saan po ba kilala si Pablo Picasso? Kilala po sa... sa Cubism, okay? kilala po si Pablo Picasso din sa tinatawag natin na cubism. E eh, ang, tinata ang tinatanong po dito, abstract painting. Kaya kay Wasili po ang ating abstract painting, kay Pablo Picasso naman ang ating cubism. O, oh, diba? Ligwak ganun daw. Oo naman, o no, kanina pa kayo tamang sagot, no? <laughs> Ito na yung challenge sa inyo ngayong gabi. Okay, sige. Tatandaan ninyo, si Kandinsky ay sa abstract painting. Si Picasso ay sa QB Sim. All right. And ito naman po si B, no? Ah, isa din po siyang artist pero hindi siya ganong kakilala. So wag na natin siyang pag-aralan baka malito pa kayo. Pero sa letter C kay Vincent Van Gogh, syempre kilala niyo 'yan sa kanyang Starry Starry Night, no? Doon sa kanyang Starry Starry Night na painting, makikita doon pa lang. Actually, maraming paintings naman si Van Gogh, no? Pero kilala sa kanya yung bold, dramatic brush strokes, no? bold dramatic brush strokes. Yun yung din yung kadalasang ginagamit na keyword ng ating board exam. Yung kanya mga brush strokes. Kapag ganun may mga brush na, madalas ang sagot dyan is Vincent Van Gogh. Ayun, sabi nila, ye hey, move on agad. All right, sige. Sige. <laughs> sabi nila, sa <laughs> so, Mitchell Garden daw si Wasili. <laughs> okay, sige. Let's proceed to number eight. Ay, madali din po ito. Number 8. The sum total of society's customs, traditions, ethics, values, beliefs, and prevalent practices is called A. Technology, B. Science, C. Religion, or D. Culture. Ayan, nako. Ay, nako talaga naman. The sum total of society's customs, traditions, ethics, values, beliefs, and prevalent practices is A. Technology. B, science. C, religion. Or D, culture. Oh, itataya nyo na ba ang lisensya ninyo? <laughs> itataya na ba ninyo? Dahil ang yayabang nyo na pong sumagot. Ano? Kung ako sa inyo, itaya nyo na. Ay, choke lang. Sige, wala pa mang lisensya. No, talagang minamanifest na natin. Dahil sa mga bagong dating po dito sa Gurong Pinoy, ang minamanifest po kasi dito ng ating mga kaguro, for formality na lang yung board exam. Pasado na po sila, ngayon pa lang. Ano? Pasado na po yung mga yan. <laughs> Titik na lang nila yung ano, test for formality. Pero hinihintay na lang po namin yung mga rating nila kasi siguradong matataas na ang kanilang mga makukuhang rating. All right. Sige, nako, people, damihan ng top notchers sa galingan, galingan. Sige, the correct answer for this one is for number 8, it's letter D, culture. Ang ating kultura. Doon pa lang po, ayun no sum total. Yun pa lang pong sum total. Alam po ito ng lahat ng mga nag-aral ng culture. Kapag po sum total, ano po agad? Kultura po agad yon. And ano nga po ba ang mga bahagi, components or elements ng isang kultura? Kasama na po dyan yung religion, yung kanilang lingwaho, yung kanilang wika, ang kanilang pamamahala, ang kanilang ekonomiya, ang kanilang kasaysayan, ang kanilang sining, ang kanilang mga social groups, and ito po, no, yung araw-araw nilang pamumuhay. Bahagi po yan ng tinatawag natin na kultura, okay? <laughs> ang, ta ang yabang ng taong bayan, coach, i-share ko to expressing words pag magiging teacher na ako in the future. <laughs> yes, no? Yan po ang gusto kong kayabangan, yung kayabangan ng mga brainy na gurong Pinoy. Okay, sige, let's have number nine. Who was the Philippine general who lost his life in the Battle of Tirad Pass? Is it A. G. Del Pilar, B. Jose Rizal, C. J. Luna, or letter D. M. H. Del Pilar? Oh, sige. Ay, may mga nalilito. Dahil <laughs> may mga nalilito sa mga taong bayan dali-dali silang sumagot at hindi nila alam na mali ang kanilang sagot. All right, sige, sige. Okay. The correct answer for this one ayon. Binabago na nila yung kanilang mga sagot. Very good po. Dahil ang tamang sagot po natin dito ay letter Letter A po, okay? Explain natin, dahil dalawa yung sinasagot nila eh, A at saka D daw. Pero syempre, ligwakin na natin si Rizal, ligwakin na natin si Luna. So yes, uh, ano po ba yung pinagkaiba ng dalawang Del Pilar na ito? Ito po, na nasa inyong right side ng inyong screen, yan po si Gregorio Del Pilar. At siya po yung tinatawag natin na isa sa mga pinakabatang no bayani ng uh, ating uh, na para sa ating uh, bayan at syempre, sa po ang tinatawag na bayani ng pasong tirad ayan po yon no Battle of Tirad Pass okay yan po ang uh, pasong tirad no at kilalang kilala po natin si G stands for Gregorio okay si Gregorio del Pilar po ito po ang ating boy general na kung saan hinango ang uh, ang, uh, ang isang pelikulang ginawa na entitled Goyo, ¿ok? Gregorio del Pilar, ¿ok? Ngayon po, si uh, si Juan Luna naman po, kundi di nyo natatanong, ay isa pong painter, isa po siyang artist, na kung saan ang isa sa mga pinakakilala niyang uh, gawa ay ang Spolarium, ano? Spolarium, yung may gladiator. And then, uh, si Marcelo del Pilar, para sa mga nalito, siya po yung uh, kasama, no? Kasama doon sa triumvirate na tinatawag natin at minimemorize natin bilang frilocracia, okay? So, wag po kayong papalito doon, okay? Huwag po kayong uh, papalito. <laughs> Hoy, di tayo mag... <laughs> di tayo pagagoyo for tonight's video. <laughs> Sige, very good ang taong bayan. Let's have, let's proceed to question number 10. Balance, emphasis, movement, proportion, rhythm, unity, and variety are classified as the A. Principle of elements B. Design elements C, principles of art. Or letter D, elements of design. Ay, nako. O, oh, under, uh, under art up po ito, ha? Huh? Under art up po ito. Sige. Ay, Diyos ko naman ang taong bayan sa Facebook. Magdadalawang libo na po. 1,900. Diyos ko, more, more. <laughs> sa mga susunod na araw, dapat ang target natin, mapa-3,000 ang ating viewers. Talaga naman, no? Parang tatalunin na natin si Mami Oni nito. <laughs> Joke lang. Joke lang. Sige. Again, question natin. Balance, emphasis, movement, proportion, rhythm, unity, and variety. Ito daw po ang mga tinatawag nating letter, okay? Ito po ay mga tinatawag nating letter C, the principles of art. Very good po tayo. And this would be easy, lalo na dun sa mga nagtuturo ng contemporary Philippine arts from the region or yung ating arts bilang bahagi ng ating mape. Pero yes, let's have a quick view kung ano po ba yung pinagkaiba ng mga ito. Ito po yung mga tinatawag nating elements of art. So syempre, meron po tayong lines. Okay? Meron po tayong lines, either vertical line, horizontal line dahil ang linya at ang kanyang uri no ay nakakapagsuggest daw po ng mood halimbawa vertical line suggests stability no mga ganyan horizontal line suggests rest okay pagpapahinga mga tipong ganan okay next shape ayan shape shape no? shape as you can see literally yan po yung ating mga shape na pwedeng organic or inorganic na pwedeng uh, may mga definite na, uh, na na lines sa kanyang sides no or uh, talagang uh, free form or shapeless ganyan no and yes we also have color we also have value form texture, and space. Ibig sabihin po, kapag sinabi nating elements, ito po yung mga kailangang meron ng art. Ibig sabihin, isa ang mawala dito, hindi na kompleto yung art. Lalo na halimbawa, lines. Di naman pwedeng mawala yung lines. Lahat halos ng mga artwork ay may line. Ano? So yes, elements. Ngayon, yung sagot kanina ay tinatawag natin na principles of design. Ito naman daw po ang mga kailangan nating i-consider para dun sa aesthetic value ng ating artwork. Okay? kailangan daw po ito ay balance, no? Uh, either actually ang pagiging balance naman merong symmetrical, ibig sabihin parehas yung sides nila or asymmetrical, no? Na meron din po tayong contrast, emphasis, movement, pattern, rhythm and unity. Here's the thing, here's the thing. Ang pinaka summary lang po nito, elements ito yung mga bahagi or component na meron ng isang art. Ang principles, ito yung pamantayan natin. Pwede nating going standard in view of analyzing an art. Kung alin ba ang maganda, alin ang hindi. Mga tipong ganon, okay? So, elements and principles. Yan po yung pinagkaiba nila para dun sa mga bago. Dito na po ako papa sa Sir John. Ang hirap sa part ko, Sir. Nanay na po ako. Super time management po ang ginagawa ko, no? Uh, Nag-wish po ako, sir, to pass the let kasi repeater po ako. Yes, claim mo na po yan, ma'am. Naku, kaysa mo po ako dyan sa uh, iyong panalangin. Ay, naku, people. Walang kakabahan, ha? Walang kakabahan. Nakikita ko sa mga sagot nyo ngayon, ayos na kayong mag-isip, ayos na kayong mag-isip. Nakuha nyo na yung conditioning. Talagang kinakailangan at hinihingi na lang natin yung day ng board exam kung ganitong confidence yung meron kayo, imagine niyo kung sakaling nawalan kayo ng confidence, basahin nyo siya sa paraan. Kung paano ko siya binabasa, and eventually, you will see the difference. You will see the difference. Talagang, you will be motivated to get the correct answer. Sige, let's have number 11. A secret word that must be entered into the, into the computer before a person is allowed to access to information is called A. Input B. Program C statement or D password. Oh, 'di ba? <laughs> All right. Okay, ito madali na po ito dahil halos lahat tayo may ganito. I hope wala nang magkakamali. At mukhang wala na nga nagkakamali because it's important, 'no? Ito daw po yung secret na ine-enter natin para ma-access yung information. Definitely this is your Password. Very good po, antaong bayan, okay? So, yan po ang ating password. Now, let's proceed to question number 12. Which of the following is not a benefit of technology in education? A. It allows cooperative learning. B. It increases self expression. C. It improves critical thinking abilities. Or, letter D, unlimited access to games and other internet sites. Okay? O, ang yabang na nga ang sumagot ng taong bayan. Actually, ito, nagpapalipat-lipat itong question na ito, either sa general education or prof ed. Napakadali niyang sagutin. Anong strategy natin dito? Add one out. Alin ang naiiba, no? Lahat po sila positibo, bukod dun sa isa. Look at this one allows cooperative learning, check na check yan. Tamang-tama yan. Gamit ang education, mas nagiging cooperative ang learning natin by means of educational apps, ganyan, Google Drive, increases self-expression, no? Very good din po yan. Halimbawa, sa Facebook, ayan, o di kaya sa mga social media, nakakapag-express sa mga bata. So that's also good. Improves critical thinking. Yung mga nababasa nila sa mga balita, nakikita nilang comments ng mga tao, napapaisip sila. Critical thinking din yan. Ang hindi po natin sagot dito ay letter D. Unlimited access to games and other internet sites. While nakakasaya siya in terms of leisure, pero ang tinatanong, education. At talaga namang alam na natin to na makaka makakahad lang, no ang ating technology dahil sa pagigames ng mga bata. And we know naman that, no? We know naman that. Sige, let's have number 13. In writing a letter, which productivity tool is used? Is it A, word processing? B, spreadsheet? C, page maker? Or letter D, publisher? Okay, sige. <laughs> Sabi nila, itataya ko na. Ah, itatanay, ako siya sa araw ng exam. Nako po. Sige, hanapin palagi ang mali. Magaling palagi ang mga babae dyan. Puro sila tam. Ay, may mga ganyan. Hugot at takong bayan. O, oh, di ba? Merong mga konting magkakamali. For number 13. And, balitang balita, no? Sa radyong sira. 2,000 na po ang nanonood sa ating gurong Pinoy Facebook. Facebook pa lang po yan. Diyos ko, sa YouTube pa kaya at saka sa iba't iba nating platform. So anyway, sige, our correct answer for number 13 is none other than, halos nakuha po ng lahat, meron lang po mga ibang nalito. The correct answer is A, word processing. Okay, ayan po siya. Actually, malino naman po sa atin ito bilang mga teacher. Halimbawa, gagawa ka ng letter, either letter of request, letter of resignation, ano bang bubuksan mo? Microsoft Word agad, word processing, okay? May nalito lang po sa letter B dahil spreadsheet. Ang spreadsheet po, ito po yung ginagamit natin, yung Excel, di ba? For our class records. Ito naman pong page maker, ginagamit natin ito to make a page, basically. Ano? Nagko-code po tayo ng bahagya dyan. And eventually, itong publisher natin, ginagamit natin siya. Halos similar siya sa word processing, pero intended po ito halimbawa sa mga newspaper, no? sa mga brochure, sa mga pamphlet, ganyan. Kaya po siya publisher, okay? So, ang perfect choice po natin dyan, kasi naman kapag gagawa ka ng sulat, di mo naman kailangang i-design-design design pa yan, ano? Pero ang sagot po natin ay word processing dahil ito po yung pinakaakma. Whenever you write a letter of request, alimbawa, letter or even letter of resignation, alimbawa, ano? Word processing po ang ginagamit natin. Very good, no? Next, 14. Pre-colonial trade in the Philippines was prosperous. What system did they use for their business transactions? A. Credit B. Banking C. Money or D. Barter Kung, na, uh, kung tama po yung naalala ko, this also appeared no? sa ating uh, nakaraang board exam. Kung, na, kung tama yung naalala ko. Yes, yes, yes. No? So yes, pre-colonial trade in the Philippines was prosperous. And what system did they use for their business? A. Credit B, banking. C, money. Or D, barter. Ang sagot po natin for this one is none other than. Okay. Sige, ang sagot po natin for this one is letter D, barter. Okay. Barter po ang ating sagot. And yes, very good po ang taong bayan. Naku, nawawala na. Ay! Sa mga naghahanap ng belko, ko. Ayan, ito na po yung belko. So yes, tama ang sagot ng taong bayan. Dahil ang barter po, This is what we call the trading of goods or services between two or more parties without the use of money. So, ibig sabihin, halimbawa ito, ipagpapalit niya yung damit sa isang apple. Ganun po yon. At ang nangyayari po dati sa pre-colonial trade sa Pilipinas, halimbawa, itong mga silk, halimbawa, di kayo yung mga tela, ipagpapalit sa mga tanim, mga tipong ganyan. Yan po yung existing na nangyayari noon. Barter, okay? Barter, very good. Let's have question number 15. Ayan, 15 na po tayo. Which is the unlawful act of escaping from payment of taxes? Is it A. Evasion, B. Exemption, C. Avoidance, or letter D. Shifting? Ayan, let's have number 15. Ano kaya ang sagot ng taong bayan sa 15? <laughs> Sir, craving po sa ice cream, pabili. <laughs> okay, sige. Ay, sure na po ba kayo? <laughs> okay, sige. Mukhang ang yabang na ng taong bayan. Sige, sige. Alright. Uy, may mga nalilito pa ng konti. Sige. I-review po natin ang mga ito. Ang pinagkaiba-iba ng mga konseptong ito. But yes, our correct choice for this one. Ayan, our correct choice for this one. Magbunyi at magsaya ang mga sumagot ng letter. Letter. A, evasion. Okay, evasion po ang tamang sagot natin dyan. Dahil ito po ang kanilang pinagkaiba-iba. Kapag sinabi nating tax avoidance, legal po yan na ginagawa to minimize the taxes. So nag adjust adjust po sila. Legal po yan. Okay, legal po yan. May mga strategy po kasi. So that is tax avoidance. Kaya po hindi natin pwedeng isagot ang letter C. Una sa lahat dahil legal po yan. Eh ang tinatanong po, unlawful act, okay? Unlawful act. Next, ito pong evasion, ito po yung tax evasion, ito yung illegal, no? Not paying taxes, no? Illegal, intentional way of not paying taxes, yan po yung ating tax evasion. Actually, no? Kung kayo po ay, uh, uh, kung hindi nyo man talaga alam ang tamang sagot dito, talaga hindi nyo alam yung iba nila, common sense, no? Or rather, balikan nyo yung mga lagi nyo naririnig sa TV na nakakasuhan. Evasion, di ba? Tax evasion, tax evasion. Kaya po madali nyo siyang masasagot. Tapos, yun naman pong tax exemption, you are free from tax. Exempted ka. Tax exemption. Okay? Napakadali niyang maintindihan. And lastly, yung uh, tax shifting, actually, there are a lot of definitions pero uh, to understand it straight at madali no ito po yung transferring of the tax and yes umabot po tayo ng 2,000 so yes yan po yung avoidance evasion exemption and shifting at ang sagot po natin ay uh, ang sagot po natin ay tax evasion because that is unlawful that is illegal all right all right gawa-gawa ng sariling strategies sir all right sige okay coach June paring po ng malakas ang bell para <laughs> para doon sa mga top notchers ng September 2023. Nako naman talaga. Okay, sige. At some point, baka malapit ng maputo lang ating video nito kasi number 15 na. Pero yes, salamat po sa mga dumalo na sa public. no Salamat po at sana may natutuan kayo. For the members of Gurong Pinoy, magkocontinue po tayo until 30. Let's proceed to number 16, okay? a seminar or other presentation that takes place on the internet is called A. Symposium B. Workshop C. Conference or letter D. Webinar Okay? Sige, napakadali din po nito. And actually, it is important that we have this type of questions dahil lalo na nung nagkaroon ng pandemic, ang ating post-pandemic education was highly influenced by this one. A seminar or other presentation that takes place on the internet is called? The answer should be letter D. It's a webinar. Actually, dun palang po, no? It's a seminar done in the web. Kaya siya tinawag na webinar, no? It's an online seminar delivered over the internet. Ganyan po yan, no? Very good, very good. Sige, next, let's have number 17. Which one of the following devices is required to connect a computer to the internet? A. Modem B. Hard drive C. Keyboard Or D. Mouse Okay? So again, which one of the following devices is required to connect a computer to the internet? Uh, internet, social A. Modem B. Hard drive C. Keyboard Or D. Mouse Okay, Sig. Sige, sige. Napakadali ng tamang sagot for this one. Because the correct choice for this one is letter A. It's a modem. Ayan po siya, okay? So in order for you to establish a connection between the computer and the internet, ang kailangan po natin ay modem and router. Actually po, Napakadali. Tanggalin mo agad yung keyboard. Di mo naman nang kailangan ng keyboard para i-connect ang computer tsaka sa internet, no? Lalo naman yung mouse, no? Hindi rin kailangan yan. Ang hard drive, baka pag-isipan pa ng iba, pero again, ligwak po yan. Dahil ang tama pong sagot, whenever we connect a computer to the internet, is a modem, okay? Modem. Next. Number 18. Which of the following is not an internet search engine? A. Yahoo. B. MSN. C, Windows, or D, Google. Okay? Ano po? <laughs> okay, sige. Again, which of the following is an internet search? It's not an internet search engine. Is it A, Yahoo? B, Amazon? C, Windows, or letter D, Google. Okay? Okay, ang sagot ng... Oh, iba-iba. Ang sagot ng taong bayan. May mga sumasagot ng letter A pero may mga sumasagot ng letter C. Okay? Sige po. Our correct choice for this one is none other than for number 18. Ang sagot po natin ay Windows. Letter C. Ayan. Tumpak! Okay. Tumpak po kayo dyan. So ito po ang ating mga search engine. Nangunguna na dyan ang Google, ang Yahoo. Uh, ayan. Meron pa po daw iba. Ayan po yung mga halimbawa ng ating mga internet search engine. So, yung Windows po, ano po tawag sa kanya? Isa po siyang OS. Ano yon Ano po yung OS? Okay, ano po yung OS? Sige. Okay, it's an operating system. Ayun, operating system po siya. Alright? Operating system po ang Windows. At ang mga natira po, sila po ang ating mga internet search engine. Very good po ang taong bayan. Okay? Okay. Sige, let's have number 19. Ay, just ko po naman. Hindi ko natanggal yung picture. Sige, kunwari hindi nyo tinitignan yung picture, ha? Kunwari hindi nyo po nakikita yung picture. Number 19. All our ICT tools except A, laptop, B, cellphone, C, satellite, or D, computer. Ay, nako. Sige, sige. Alin daw po ang hindi kabilang sa mga ICT tools? All right. Okay. Very good. Ang taong bayan. Okay. Okay. Ang sagot. Okay. Ang sagot po for this one is. Okay. And by the way, uh, by the way, ano? <laughs> mahirap magpanggap kapag ganito. Pasensya naman, ano? Pasensya naman. Matuwa kayo kapag mismo board exam may mga nasagot na. Choke <laughs> lang. Hindi naman mangyayari yon Anyway, sige. Ang number 19 po, ang sagot natin ay satellite. So, mga ICT tools po natin, ito po sila. Ito po yung television computer of course kasama na po dyan yung uh, laptop no doon sa ating computer so kasama din po yung ating mga cellphone so yes check na po yung A B, and D. at nawawala na lang po dito ay satellite